Maapa, maapa, tawa. Anak, patawarin mo ako sa lahat ang ginawa ko sa iyo, anak. Ma, matagal ko na kayo pinatawat ni Papa. Kasi gusto ko lang naman ang galingan ng tunay ng mga magulang at nahanam ko na kayo. Mabuti na kita mo, Camila, anak. Maraming maraming salamat na intindihan mo yung sitwasyon namin, ma anak. Manaintindihan ko kayo. Hindi niyo ko kaya. Hindi niyo ko kaya. Hindi niyo kaya. Hindi niyo ko kaya. Hindi niyo kaya pali kay palaki hindi iniwan niyo ko ina Ate Silvia. Naiintindihan ko yun. Pero hindi ko lang maintindihan bakit tinago sa akin ni Ate Silvia mong katotohanan na ampun lang ako. At kayo pala ang tunay kong mga magulang. Hindi man lang niya sinabi sa akin. Camila, yabang muna ako magpaliwanag na hindi ko alam na sila ang tunay mong mga magulang. Hindi ko yun alam, Miss Camila. Hindi ko man lang alam kung sila pala yung tunay mong mga magulang. Kung alam ko lang, sasabihin ko sana sa'yo. Patawarin mo ako, anak. Patawarin mo na si Ate Silvia mo, anak. Sa kanya kami lumapit para ibigay ka kasi alam namin na siya lang yung makatulong sa'yo para maging makaraos ka sa buhay mo. Kahit hindi kanya kadugo, tinuring kanyang tunay niya, anak. Lagi ka na, lagi kitang dinadalaw sa kanila, anak. Alam mo ba yun? Lagi ka namin pinupuntahan ng tatay mo sa inyo. Lagi ka namin tinitignan kung kumusta ka na, okay ka na, ano yung nangyari sa'yo, anak. Kinakamusta ka namin ang tatay mo. Ano yung nangyari sa'yo, kamusta ka na ba? May nangyari bang masama sa'yo? Yun yung iniisip namin ng tatay mo, anak. Sana mapatawag mo na si Ate Silvia mo, anak. Patawarin mo ako, Ate Silvia, sa akin kasi natin. Hindi ko sinasadya. Hindi ko po sinasadya. Sinabi ko po sa iyo mong katotohan. Okay lang yun, Camila. Alam ko naman nakasalanan ko na tinago ko sa iyo ang pong katotohanan na hindi kita tunay na anak. Pero alam mo naman na tinuring kitang tunay ba? Tunay kong anak. Alam mo yan, Camila. Alam mo yan, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, parang ka nang pinuring ka na ng tunay ng mga kapatid ni Rinaldo at Ayesha. Maraming salamat po sa lahat ng pagmamahal, pag-aaruga at pag-aalaga niyo sa akin nung bata po ako. Naintindihan ko po yung inyong nararamdaman. Alam ko po yung sitwasyon niyo. Alam ko po na mahal na mahal niyo lang po ako. Mahal na mahal niyo po kami ng mga anak ninyo. Kahit ano pong mangyari, nanay ko pa rin po kayo. Tuturingin ko po yung tunay na nanay. Dalawa po kayo magiging dati ni Nanay Carolina sa buhay ko. Akala ko magiging masaya kayo. Yung pala. Akala ko magiging masirap din yung buhay yung dalawa. Pero yung pala mali ang iniisip ko. Hindi pala totoo. Hindi ka magagalit sa kanya. Camila, ba't hindi ka magagalit sa kanya? Victorina, ba't ako magagalit kay Ate Silvia? Tunay ko sa aking nanay. Nanay ko si Mama Silvia. Anong nanay? Hindi mo siya tunay na ina. Dahil ang tunay mong ina, yung Carolina na yan. Teka lang, wag mo tinataasan ang boses ng anak ko. Tandaan mo. Ikaw ay pamangkin lang ni Ate Silvia at wala karapatan sigaw-sigawan ang anak ko. Dahil anak ko siya. Sa oras na pagsalita mo ng masama, Teka, sumusobra ka lang ha! Huwag mo sinasaktan ng anay ko! Wala kang karapatan para saktan ng magulang ko! Nanay ko siya, kaya wala kang karapatan para saktan siya!
Bakit may karapatang ka para sa kanya? Anak, nanay mo siya. Wala akong karapatan para saktan yung nanay ko. Bakit? Kahit hindi mo nararamdaman yung pagmamahal ng isang nanay, sana maintindihan mo din nararamdaman ko. Anak ako, nanghuhulila ako sa kalinga ng tunay kong ina. Hindi ko pa pala alam. Ang aking inang umaalalay sa akin, hindi ko pala ang tunay ng ina. Pero nagpatawad ako kasi alam kong ang Diyos nga kaya magpatawad eh. Tayo pa kayang mga tao, kailangan natin magpatawad. Tayak, Victorina, patawarin mo na si Ate Sylvia sa lahat ng ginawa niya sa'yo. Patawarin mo na si Mama Sylvia. Ba't ko siya papatawarin sa ginawa niya kawalayaan sa pamilya ko? Hindi pa ako tapos maghigante. Hindi niya ba alam lahat ang ginawa niya sa pamilya ko? Kung ano yung ginawa niya sa pamilya ko, yun din ang gagawin ko sa kanya. Isa-isang mawawala yung mahal niya sa buhay. Papangako ko yan sa iyo. Teka lang. Hindi ko pinalaki ng kapatid ko ng ganyan, Victorina. Pinalaki ka ng kapatid ko na maganda. Magandang kalooban, mabait, maganda. Pero bakit ganyan yung katangian mo? Ba't yung ganyan sinasabi mo? Bakit ka ganyan? Hindi mo ba na-realize na masasaktan din sa langit ang tanay mo? Hindi mo ba naintindihan, Camila? Ha? Victorina, sana maisip mo na mali ang ginagawa mo. Isipin mo muna bago kang gumawa ng mali, alam mo yung nararamdaman niya. Hindi lang kita lang yung nararamdaman mo yung iniisip mo. Kasi mali yung nararamdaman mo. Sana alam mo yung ginagawa mo. Sana alam mo yung tama sa mali. Hindi kita pinapalitan. Victorina, sinasabi ko na yung katotohanan sa'yo, mali yung ginagawa mo. Anong mali yung ginagawa ko? Tama yung ginagawa ko, magkante. Dahil kung ano yung ginawa niyo sa pamilya ko, yun din ang gagawin ko sa inyo. Dahil sumusobra ng pananakit niyo sa pamilya ko. Teka lang, patawarin mo na kami. Hindi namin naman sinasayang yung ginawa sa pamilya mo, ha? Bakit? Kulang pa ba ang nangyari sa pamilya ko? Nawalan ako ng nanay, nawalan ako ng tatay, nawalan ako ng mga kapatid ng dahil sa'yo, dahil pinatay mo sila! Ano? Oo, pinatay niya ang mga magulang ko na sarili niyang kapatid! Teka lang, Victorina, sumusobra ka na. Ba't mo sinasabi lahat-lahat yan dito sa maraming tao? Hindi ka na ba nahiya? Ikaw dapat ang mahiya. Kung dapat mahiya ka, dapat hindi mo yung ginawa sa pamilya ko. Hindi mo sila sinasaktan. Hindi sana hindi ganito yung mukhang ramdam ko. Hindi sana wala akong sakit na nararamdaman. Hindi mo pa kasi alam yung nararamdaman ko eh. Yung buong nararamdaman ko, hindi mo alam. Dahil wala ka sa stress situation na meron ako. Kasi hindi nyo alam yung nararamdaman ko. Tara dito, bakit rin mag-usap tayo na tayong dalawa lang. Ano ba, nasama ko na ako mag-usap tayong dalawa? Ba't mo yun sinabi? Kasi ba't mo sinabi yun sa maraming tao sa harapan ni Carolina at Eduardo? Bakit ayaw malaman nila ang katotohanan? Matagal na panahon na yun, Victorina. Hindi ka ba nakaka-move on? Ba't ako makaka-move on? Masakit yung nararamdaman ko, Tita Sin. Mapupunan mo ba yun sakit na nararamdaman ko, ha? Dahil mga magulang ko nakasalanay dito at mga kapatid, sana ako mamabuhay mo mga kapatid ko. Hindi sana ako ganito yung nararamdaman ko, alam mo ba yun?
Anak, ano ba yung sinasabi ni Victorina? Na pinatay daw niya? Pinatay ng tita Silvia, ng mama Silvia mo? Ang mga magulang niya na sariling niyang kapatid? Totoo ba yun? Mawag na tayo makisilawasan sa sinasabi nila, ma. Importante yung nakasama ko na kayong tunay kong pamilya. Anak, sumama ka na sa amin ng tatay mo. Gagawa tayo ng bagong buhay na kasama ka, anak. Matawari mo na ako sa lahat ng kasalanan na nang ginawa ko sa iyo. Hindi ko sinasadya yung lahat ng ginawa ko kasalanan sa iyo. Patawarin mo na ako, anak. Hindi ko naman sinasadya yung lalong eh. Patawarin mo na ako, Alma. Huwag ka nang humingi sa akin ng patawad dahil matagal na kitang pinatawad. Oh my God! Umiinit ata yung revelasyon na napakinggan ko at narinig. Akala ko ba ako lang ang kontrabida? Nung pala, pwede pala kami magkampihan ni Victorina laban sa pamilyang kaparas. Maganda pala ang kampihan namin dalawa ni Victorina. Ngayon, pwede kong kausapin kaming dalawa lang ni Victorina para alam ko ang buong katotohanan laban kayna Reynaldo at Selena. Hindi nila kaya ang pagbabalik ko dahil susuwayin ko ang utos ng mga magulang ko. Pero gagawin ko iyon ng patago na hindi nila alam para hindi sila pang hinala sa akin. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa inyong relasyon ng dalawa. Dahil masisira ang relasyon ninyong dalawa nang hindi nyo alam. Dahil iba ako gumawa ng plano na hindi nyo alam ang mangyayari. Dahil ang mga plano ko ay kakaiba at kakagugulat ng lahat. Dahil ang mga plano ko na ito ay makakasira ng pamilya at makakasira ng inyong pagmamahal bilang isang pamilya. Anak, anong gagawin mo ngayon? Kaya mo kong buhayin ang anak mo kapag nasa probinsya na tayo? Ama naman, kaya kong buhayin ang mga anak ko. Wala ka bang tiwala sa akin? Kaya kong buhayin ang mga anak ko. May tiwala ko sa'yo, anak. Alam ko naman yung tunay mong handikain na makatulong ka sa pamilya natin. Alam ko nakakatulong ko na sobra-sobra, anak, sa pamilya natin. Patawarin mo ko sa lahat ng ginagawa kong mali sa pamilya natin, ha? Hindi ko sinasadya na magkaroon ako ng kamalian sa paggawa ng mali o tama sa pamilya natin. Patawarin mo ko, anak, ha? Sana mapatawad mo ko, anak. Naku, mawala kang kasalanan. Ako nang bumubuhay sa pamilya natin. Wala kang kasalanan, ma. Hindi kita sinisisi sa lahat ng nangyari sa pamilya natin. Wala akong sinisisi sa nangyari sa pamilya natin. Kasi alam ko na wala naman dapat sisihin sa nangyari sa pamilya natin eh. Dahil plano yun ng Diyos para sa atin, ma. Wala na tayong dapat pagplanuhan. Ate, nabalitaan ko na nakita na daw ni at ni Mama Sylvia si Camila. Ano? Bakit, anak? Nakita na daw ni Mama Sylvia si Camila. Ano? Kailangan ko siyang puntahan, anak. Di ba hiwalay na kayo ni Reynaldo? Ma, hindi ako pupunta kay Reynaldo. Pupuntahan ko lang si Camila. Gusto ko lang siya kamustahin. Okay lang ba siya? Ano nangyari sa kanya? Anak, nag-aalala ako sa'yo, nak. Baka ano mangyari sa'yo doon. Ma, huwag ka mag-alala.
sasamahan ako ni Ate Sonia. Sasamahan ako ni Sonia. Sonia, magbihis ka na. Aalis tayo. Pupunta tayo sa Grand Ball. Doon sa mga kaparas. Talaga, ate? Oo, bilian mo. Sige, ate, magbibihis lang ako. Tita Maurina, nung ano ba itong binasok ni Mama? Ano yung binasok ni Mama? Hindi ko alam itong binasok ni Mama. Hindi ko alam yung binasok ni Mama. Kahit ako, hindi ko alam yung binasok ni Mama Silvia mo. Naku, anong gagawin natin ngayon, Ma? Hindi ko alam anong gagawin natin ngayon. Kailangan tayo makagawa ng paraan para masolusyonan yung problema ng nanay Mama Silvia mo. Kapag nakahanap tayo ng paraan ng solusyon sa problema ng nanay Silvia mo, alam na natin kung ano yung gagawin susunod. Manong, dito na lang po. Si Lina? Si Lina, ba't ka nandito? Ba't ka nandito? Pinupuntahan mo ba ako? Pinupuntahan? Hindi kita pinupuntahan. Hindi kita pinupuntahan, Reynaldo. Pinuntahan ko lang si Camila dahil nahanap nila daw si Camila. Si Lina, mag-usap muna tayo. Bago natin pag-usapan ng tungkol kay Camila. Mamakaawa ko, mag-usap muna tayo. Ano pa ang dapat natin pag-usapan, Reynaldo? Wala na tayong dapat mag-usapan dahil wala na tayong dalawa. Wala na tayong relasyon dalawa. Dahil na-aprobrahan na ng korte ang ating annulment. Ito, basahin mo yan. Wala na tayo. Tapos na tayo dahil hiwalay na tayo. Yan na yung annulment na hinihigi ko sa korte. Ano? Hiwalay na tayo? Hinihintay ko na lang ang custody na mapupunta sa akin ng pangalan ng mga anak ko. Ano? Lahat na lang kinukuha mo sa akin? Ikaw ang unang nawala sa akin. Sunod, mawawala ang anak ko. Ibigay mo sa akin si Natalie. Kasi si Natalie na lang ibigay mo sa akin. Hindi ko ibibigay sa iyo isa sa mga anak ko dahil ayoko lumaki ang anak ko sa'yo. You will be my madam forever. You will be my love together. Abangan bukas sa you will be my madam forever. Ayoko lumaki sa poder mong anak ko. Kasi ayoko na masaktan din ang anak ko dahil sa'yo. Ano yung pinagsasabi mo? Selena. Chloe. Ako nga, ngayon, gusto ko lang sabihin sa'yo na congratulations sa hiwalayin ninyo ni Reynaldo. Tuwang-tuwa ka naman. Mapapasayo na si Reynaldo. Hindi. Mapapasayo na si Reynaldo at wala na akong pakialam sa inyong dalawa. Ay, thank you, Selena. Tuwang-tuwa naman ako sa sinabi mo. Pero, hindi pa rin ako tapos sa'yo. Victorina, sino ka? Ako lang naman si Chloe Villanueva. Parehas tayo may galit sa pamilyang kaparas. Pwede tayo magkampihang dalawa laban sa pamilya nila. You will be my madam forever. You will be